Uli main focus, ano? Years later. Hey, welcome back. Another food review, food taste, because the food taste mo mga kabinda isa sa pagkaon, yung food taste na minute burger mga kabinda. Pero food taste tayo and food taste, that's it really. So, yan ako gatong ito pa ito ko. So, nada ni ito kaya yan. Jadi macam ni. Kita orang dengan kiri. Three, two, one, let's go. Kita tayo ya. Let's start. Don't understand. Ini nga na sa gawin, ang tenga nyo, umilo. Pagod sa pag-order, nagpinsa kami. Ito rin nagpitang guys na sa patog sa mix nyo. Kalau main focus ani.
I load it. Turn the button. Sakay na yung mga lungkot itong lusa. Katog sa lyrics, yun. Okay, pa-inherate natin yung mga bintang is 85, no? Yes, 85.9. So, ito po si DJ March. Ito yung si yo. See you on next my food adventure and food review mga kabinita. Mag-gusto ko ito. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that